y la cosa suena ra, y la cosa suena ra. Scooby-Doo papa, y el pum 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 pum, y el pum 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 pum. Hello guys, check this out. Ngayon pupunta po kami sa may Tagbilaran, Bohol. Grabe kayak kainit rin na pita. Bakta kami ay hindi ako yun. Susuroy tirada ba? Sakit yung tiin. Walang tirada lang susuroy. Grabe. Okay, nandito na po tayo sa may mga inasal. So, grabe, lupit. Pasok tayo dito. Grabe, kainit. Panahon. That is the way it is. Masa bantai dari mana? Masa
Uwi na po kami sa may Tubigon. Galing po kami ng Tagbilaran ngayon. Sakay na kami ng bus. That's right, nag-i-enjoy talaga ako dito.